crunchy on the outside and fluffy in the inside. Everyone gagawa ko din ng fries. For this recipe, we'll need peeled potatoes, salt, pati oil. After peel ng potatoes, slice yung gano'ng kakapal nyo gusto. Ako gagawin ko medyo makapal para thick cut. Yung potatoes. Pag masyadong malaki yung nahiwa niyo, bukasan niyo lang ng konti. There. After hiwain, sa isang pot, dapat cold water. Tapos lalagyan natin itong potatoes. Tapos add a pinch of salt. Then this will go straight sa stove hanggang sa kumulo and maging tender. Habang binaboil ko yung patatas, pinit ko yung oven ko to 350 degrees Fahrenheit dahil after maluto ng potatoes, ang gagawin ko sa strain ko, then lalagay ko siya sa sheet tray. Tapos lalagay ko sa oven para mas mabilis matuyo. Pero if ayaw yung gawin yung step na ilalagay sa oven, pagka-strain nyo ng potatoes, hayaan nyo lang masumingaw para mag-evaporate pa yung excess moisture. Para malaman nyo kung luto na yung potato, check nyo yung edges. Dapat ang itsura niya parang madudurog na. Ito hindi pa ready kasi very straight pa yung edge niya. Tsaka medyo matigas pa. Dapat yung parang basang-basa na madudurog yung itsura. So mamaya papakita ko ulit pag ready na. Kailangan maluto niya siya hanggang maging ganito na medyo madudurog na yung edges kasi kung tatanggalin niya mas maaga, hindi magiging maganda yung result. Kung ayaw niyo nang ilagay sa oven, pasingawin niyo lang siya. As you can see, nag-evaporate siya, maraming usok. Kaya lang, syempre, mas maganda pa rin kung ilalagay sa oven para mas maraming mawala na excess moisture. Since wala na siya sa tubig, makikita niyo na yung texture ng potatoes natin. Kita niyo mukhang sobrang soft yung labas. Ganyan dapat. Parang madudurog na, pero yan yung magbibigay ng magandang texture and crunch mamaya after natin i-fry. Ililipat ko na siya sa sheet tray. Mas dahan-dahan lang kasi medyo nadudurog na siya. Tapos I'll drizzle a little bit of oil kung padagdag nito ng linamnam sa fries. This will go sa oven hanggang sa medyo mabawasan ng moisture, around 10 minutes siguro. After 10 minutes sa oven, medyo nagda-dry na yung labas niya. Nagkaroon na siya parang outer layer and medyo absorb na niya yung oil. Ang gagawin ko dito ngayon, ipa-fry ko na medium-high heat hanggang sa maging crispy yung labas.
Fry niyo yung potatoes hanggang sa maging golden brown or medyo dark brown. It's up to you kung anong gusto niyo. So ito, okay na ito. Tatanggalin ko na. Habang mainit pa, I'm gonna sprinkle it with a little bit of salt. Pwede itong serve with ketchup, mayonnaise, honey mustard, it's up to you. Ako gagawin ko ngayon, serve ko with Caesar dressing. Sobrang init pa, pero as you can see, crispy labas. Tapos very soft yung loob. Fluffy. Para may konting color, lalagyan ko lang ng oregano. Pero you don't need to do this. Hi Yubi, try this. Fries and this Caesar dressing. Okay. Crisp ba? Yummy. Crisp? And soft yung ano, inside? Yeah. Mwah. There. This is what it looks like with rice. Neat. With what? With Cesar pala. Caesar. Cesar. Oh. You try it too. It's good. It's yummy. That's it for this video. If you have any questions, comment down below. If you like this video, hit the thumbs up and subscribe to my brother's channel. Bye, and don't forget to share this video with your friends. Bye. Bye.